kami maka-afford. Saan ako daw magbabayad? Make a loan siya. Hello! Good morning! Hello! Quarter to one! I've already gone riding my bicycle. I've had a shower. I've washed my cycling outfit, and Mom's just got out of bed. Okay. Yeah. Tapos mga kahigala, sabi niya hindi na daw morning, quarter to one na. So, udto na dito mga kahigala, no? Naka-t-shirt na ako mga kahigala! I'm so excited na ang summer, mag-coming na mga kahigalaan, no? Para masuot ko na yung mga summer clothes ko mga Summer kahigala. has finally arrived. Yeah! I'm so excited mga Actually, kahigala. spring day, all right? I'm in a t-shirt. I'm in shorts. Yeah. I'm happy. Kasi nga, nakita nyo naman pabalik-balik yung mga jacket namin mga But I did kahigala. put my underwear on, okay? So yan mga kahigala, para naman makagala kami no, papunta sa mga beach. Nga, magwa 1 year pa ako dito, so hindi pa ako masyadong nakasuroy-suroy sa mga place na mga nindot mga kahigala. Ang ganda mga kahigala. This is now Madam on the farm. Ganda, Okay, diba? there is old buck in the background. They're not for eating; they're just for looking at. Okay, I'm not sure what kind of buck. They're oryx, I think. That's what I think they are. They're called oryx. So ito mga kahigala oh, hindi pa na mulaklak ang mga bulaklak. Yeah, Ang ganda, di ba? Tignan niyo yung mga flower mga kahigala, di ba? Ang ganda. Nandito pa rin kami mga kahigala, no? Naglibot-libot pa kami. Kung ano, kasi first time pa namin nakapunta dito. Tignan niyo yung mga kahoy mga kahigala. Diba ang laki? May nakakatakot naman to, eh. Baka may multo dito ba? Baka may ano, kapre. Nagtanong-tanong kami dito mga kahigala kung may restaurant. Oo, mayroon man. Pero yung mga food nila hindi namin gusto. Tapos ang mahal-mahal mga kahigala. So, di kami maka-afford sa ngayon. So, sorry muna kami mga kahigala, no? Siguro doon na lang kami sa labas. Kakain ng yung, ano pa, yung kaya sa bulsa ba? Kasi dito kasi mga puti na tao, magpasyal-pasyal. Kaya medyo mahal. So, yan. Banana! Hey, banana! Your banana is a big banana. Taon pa lang bana. Mingaw mga kahigala. Kasi nga yung mga food nila dito ang mahal. Yung pala nagpunta dito yung mga mayayaman. Punta dito kumakain, pero kami pumupunta dito nagkuha lang ng mga videos at mga ano lang, suri-suri lang ba? These trees were planted here in 1700. Yang laki. Okay. And they actually come from Japan. Ah, And they're actually camphor trees. that's the one, oh. Ay, galas, no? Wag sa mi.
Huwag sa aming mga kahigala kasi nga wala na naman kaming nagawa dito. He asking me if I have a money. Limbungan? Ari na naman mga yun ako kwarta mga kahigala, no? Because I have no money. Because Madam here steals all the money. Siya yung may work, siya pa yung nanghingi ng pera sa akin, no? Ang I galing. have no job now, okay? Gusto daw niya kumain ng cake dito, mag-snack. Okay? I have to make a loan, okay? Tapos, But- ako daw But magbabayad. if I make a loan, she charges me too much interest. Hey, napakakuripot talaga tong kigwanga to. Joke. Hindi. Ano lang kasi, ayaw kong mag-ano siya sa card. Card lang kasi dala niya. So, ako may cash. So, yun. Ako na lang magbabayad. Hindi ko report si Mr. mga kahigala. Kasi nga, wala naman siya talagang pera na ibigay. So, kaya kuripot. Pero kung marami itong pera mga kahigalaan, hindi to. Magbigay to. Carrying everything, okay? Mama's doing nothing. I'm always carrying and working hard, okay? Naglisod siya mga kahigala. Kasi nga nag-order kami ng kape. Tapos nag-order din kami ng cake. If you listen to this water too much, you're going to want to pee-pee, okay? Ito yung mga kahigala. Hindi pala to cake. Bread yata to eh. So dito lang kami mga kahigala. Upo-upo kami. Painit din. Kasi ang hangin medyo malamig. Pero makaya na mga kahigala. Di gaya ng dati. Di sana kami kakain dito mga kahigala. Diba sabi ko sa inyo, ang mahal dito. So nakadecide kami na kakain na lang pero cake ra at coffee. Kasi nga pag doon kami sa restaurant na mga rice or something, pang lunch talaga, times 4 yung price mga kahigala. So kape-kape at ano muna kami ngayon sa lunch namin. Tipid-tipid muna tayo mga kahigala kasi nga walang pera. That is called Cape Dutch. That is because of the Dutch people that came from Holland and they built houses like that. It's called Cape Dutch homes. Nakita niyo to mga kahigala? Hindi pa sila namulaklak, mga rose to mga kahigala. Kasi nga alam niyo na, kapapa summer pa lang, so kaya hindi pa sila namulaklak. Natawa ako mga kahigala kasi nga may ano dito ba, may pabo ba, kung sa Bisaya pa, di ko alam kung ano ang Tagalog niyan mga kahigala, no? Natawa ako pag sabi na ulok, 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 ulok naman noon mga kahigala. Magabae, nangitag ulok mga kahigala. Grabe ha, oy, grabing pubo ba, nangitag ulok sa muka. Ulok, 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 ulok. Ako nunid ako sa ulok mga kahigala, kaya nga akong ulok to ha. De? 君の虜になってしまえば Ay, di joke nga magbaso sa ulok ka na kay perting dako ang mga kahigala. Og sorry, hay. Hey! Sakpan ka. Ha? You create noise. It's called noise pollution, okay? Shouting and carrying on crazy noise pollution. Ulok, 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 ulok. Ang dagwas ulok. Mga kahigala, si Bana, gitagawan siya sa ano mga kahigala, no? Sa sapa. Kung sa Bisaya, pa sapa. Kasi nga, minsanon ka lang makakita ng ganito dito mga kahigala. So, kaya nga, gusto niya talaga sa Pinas kasi nga gusto niya mga ganito ba? Sa mga gubat-gubat kung sato pa.
ito yung sa labas mga kahigala. Pauwi na kami. She's going to do the shout out as per normal. Shout out muna ako. T-shirts are not here. Oh boy. Shout out kay Lian Farm TV, Grinan Family, The Super, The Marias Family Vlogs, Team Triple E Vlog, Cindy B Family, Chad May, Pinay in South Africa, Shuri Anegel, Journey, Astag na Pinoy, si Kuya Esko, tapos Jendel Anti-Camera. At yung mga walang mga YouTube channel o sa mga higala, na nandyan palagi sa ano namin, nagsusuporta si Ronald Pilisilda from Tumas Opa Southern Lighting. Hello po, mga gala. Tapos si Yoli Torres at si Eileen Ancaya. Hello mga gala. So that's all lang po. That's all for today. We are a little bit tired because I went cycling this morning and this afternoon we went for a walk around an old historical farm, Cape Dutch farm. So I've now had enough. I'm going to go and relax. Tapos ako din wala kasi mayroon ako. So yun, mga kahigala. So bye-bye, mga higala.